We so freaking tiring. We're dead butterfly again. Can't breathe. Can't breathe. Living without you. I can't breathe. Can't breathe anymore. Wow! Over. Paakit pa dun man. Ayun. Ay! Need! Nakakapagod naman. Serious na uuna na dun man. Gusto ni Iris matapos sa lahat. May pawis na ba? Wala eh. Shit, puro check ko. Ano nakukuhaan ko ng video na ito? Ay! Wait lang! Wait lang, Mora. Sorry. Hindi na ako makaplay ng song! I'm a flirt. I'm a flirt. I'm a flirt. Ano What's na? up? Oh! Flat na? Flat na ba yan? Flat na ba yan? Bakit? Oh my God! Can we eat? Uy, sabihin niyo stop muna. Tatan Jay Pangyaw! Ngoy! Ngoy ang soy! Oh my God. Wait! Opo muna. Ay! Mga tao pagod na. This is what you call hiking. And I hate hiking. Shit! Yay! Bababa na! Magbababa kaya mas mahirap eh. I can see worms all around. Yan. Alam mo, parang may pawis ako eh. Pagawa ka mo, wala na. Ako sa una. Aray ko. And I don't want the world to see me. Cause I don't think they'd understand. Pili ko tumutuloy na isip ko. Hala, sumulo na yung ano mo, drinks mo. Wala si Moray. Oh, wala si Moray, babe. Huy, sabi nyo rest. Eh, tare-diretso kayo lakad ng lakad yan, di ba? Yung kalyo ko, men, buong pana. Ay, sama. In peace. Paano kung may ahas dito, men? Punong-puno na ako ng muscle dito. Grabe. Tingin ka, Ame. Ano kaya? Nakakapagod na siya. Yeah, come here. Oh my God. Video pa si Kim. Grabe, ganun pa kaya kami Ay! Kasi kami naglalakad dito. Sa Francis? Oh my. Fucking ewan. Shit. We're going Long back. instrumental na naman tong Iris na. Hindi naman tayo nagpapano niya tayo. Hindi naman tayo sisisip na. Pero okay lang, at least memorable to. As in, pagod na pagod tayo. No, nagkamasaw tayo. Mas okay na sana yung isa eh. Kim, Oh. alam nila kung saan alam natin kung saan galing masaw natin. Ito, sa...
Tingnan nyo, sabi nila Lisa, mag-rest daw muna doon. Yung pagdating natin, bigla sila naglakad. Hindi ba tayo nakapag-rest? Sila nakapag-rest tayo, hindi. Hi, Kim! Hi. Pagod na ako! Kim! What's your why, dude? They don't understand when everything's made to be broken. I just know. And patol, man. Joanna. Alam mo, mas matindi to sa training ni Manny Pacquiao. Shit. Dito 1 hour tayo naglakad dito paakyat, tapos dun 1 hour na flat. Oh my God. Sana pala hindi na ako sumali. Para na doon ako sa class, nakaupo. Nag-check lang ng paper. Pati. Ano? May monkey? Grabe na to. Kaya tayo. Ano tayo? Hindi ko na kaya mag-ganon. Uy, that butterfly again. What the fuck? That's just a butterfly, Kim. Yeah, I forgot. You love butterflies. Kim! Ang saya! Hindi ko na talaga kaya. Oh! Oh! Sa-la-la-la-la! Sound trip tayo. Patugtog kayo. Like a cyclone all night long. Katawa naman dami. Umihi ka, Ams. Do it. You know what, guys? I stink. Umayat ka na, Mars. Pagdating sa taas, super kain, man. Ngayon, pagdating sa taas, yung dalawa ni Kim, putos balat na lang. Good morning. Sexy na. Diyan ka na nga, busit ka, leche. Akala ko ba energy bars yung mga chocolate? Eh, laging nung mabubukas, ikaw kasama sana ako. Wow, Gatorade!